Sinimulan na ng mga Estero Rangers ng Provincial Environment and Natural Resources ang paggawa ng mga oil spill boom gamit ang balat ng nyog, PET bottles at fishnets. Ang mga improvised boom na ito ay dinisenyo para pigilan at sumipsip ng anumang oil spill na maaring umabot sa probinsya. Ipinakita ang improvised oil spill boom sa isinagawang coordination meeting ng provincial government, PDRRMC, concerned agencies at mga mayor at barangay chairman ng mga coastal areas ng Pampanga na posibleng maapektuhan sakaling magkaroon ng oil spill sa shoreline ng Pampanga. Ang mga balat ng nyog ay pinoproseso gamit ang decorticator machine na nagsishred ng mga ito at ibinabalot sa fishnet at pinalalamnan ng floaters. Bawat isa ay nasa 6 na metro ang haba, nagawa sa 100 kilong shredded coconut husk at may kasamang 20 hanggang 25 piraso ng 1 o 1.5 liter na used plastic bottles para matiyak ang paglutang sa tubig. Pag nakarami tayo ng paggawa ng ganyan, i-deploy na kaagad doon sa shoreline natin, okay? Para matrap yung mga oil pagdating ng oil na yan. Dapat nakaano tayo, may depensa na tayo, okay? Iniutos na rin ni Governor Delta ang pagsasanay sa komunidad sa paggawa ng mga ito. We should prepare for the worst scenario para hindi na po tayo mabulaga. Ilan sa mga tinukoy na coastal towns na posibleng maapektuhan sakaling makarating ang oil spill sa Pampanga, ang bayan ng Lubao, Sasmuan at Guagua sa 2 distrito, at Masantol, Macabebe at Minalin sa 4 na distrito. Kaya bilang paghahanda, nais ni Gov Delta na himukin ng mga alkalde ang mga mangingisda at fishpan operator na mag-early o emergency harvesting na. So sabi ko sa mga mayors natin to have a dialogue with their respective barangays, municipalities doon sa mga fish pond owner. Kasi hindi ho natin masasabi yung risk kung saan tatakbo itong problema na to. Pag ang hangin bumanda sa atin, baka sa atin mapunta itong mga oil spill na to. Usually, ang size ng tilapia na hina-harvest natin is about 3 to 6 pieces per kilo. Diba? Although, pag sinabing emergency harvest, very edible na or marami na yung edible part na makukuha sa mga about 5 to 7 pieces per kilo. At to consider, meron ng slight nakita siguro doon. Nagsabi ako sa kanila and nag-explain na pupunta tayo sa wala or dito sa kahit papaano may papasok at may pang suporta sa pamilya. Ang mga hakbang na ito ay ginagawa bilang preventive measures ng probinsya para maiwasan ang epekto ng oil spill sa tinatayang higit 5,000 marginalized fishermen at fish pond operators sa Pampanga. Proteksyonan ko rin ho ang mga fish pond owner. Kasi once na umabot sa shoreline, ayoko ho malugi itong mga fish pond owner natin. Paglilinaw ng mga otoridad, wala pang oil spill sa Pampanga. Sa ngayon ho, dito sa lalawigan ng Pampanga ay wala pa ho talaga tayong trace ng oil spill. Medyo malayo ho tayo sa ground zero. At the same time ho ay naging ang takbo ng tubig ayon ho sa mga trajectories ay talagang either paakyat ho talaga ng Bulacan. At ligtas pang kainin ang mga seafood sa probinsya. Ang province po ng Pampanga, nililinaw ko po sa inyo, safe pa ho ang mga seafoods natin. Ginagawa ko lang ho itong mga koordinasyon, meeting with our LGUs para po agapan kung aabot po ang problema sa probinsya natin. At least handa po tayong lahat, alam ho natin ang mga dapat gawin.